What's up guys? Good day. Welcome back to my channel. It's me again, James Tan, and in today's video guys, mag-unboxing tayo ng nabili kong dashcam sa Shopee. Ang kanyang specifications ay eto. So yun. Ang brand niya is Lenovo. So far okay naman yung pagkakabalot na napunit ko na yung wrapper ng JNT. So sige, open na natin. Sige, eto, unboxing na tayo. It says here Lenovo. Oh, ganda ng balot Sige. Itong dashcam na to pala, ano siya, it's also acting as a rear view mirror. So ano siya, naka-full screen siya. Ang kanyang model, ito yata, V7. Full screen streaming rear view mirror recorder. Ito. Ito. So, buksan na natin. So ito siya guys. Ito yung box niya, may phone. Ito yung kanyang manual del usuario or user's manual. Is it in Spanish, I think? Merong English. Palagay dito yung kanyang unit specification, product function, main, operations guide, and so on and so forth. Okay? Tingnan natin ang yung instructions. Ito yung dashcam mismo, yung camera. Ito yung unit. As you can see, yun. Medyo siya, medyo ito yung mga wires niya. Ito yung sabitan. Itong dalawang to. Ito yung kanyang power adapter. So, ito yung saksakan. Wala na. So, ito yung kanyang rear camera. Dun sa unit ko may naka-install ng rear camera. So, tingnan natin kung gumagana pa yun. Kung hindi na, papalitan natin na ito. Parang okay naman, pero ewan ko lang kung may night vision na itong rear view camera na to. Parang wala, kasi walang mga bulbs, walang ilaw. So, pag nag-reverse ka, I don't think iilaw to, parang hindi. So ito yung itsura niya. Okay, tingnan natin.
guys. Okay. Sa atin yung AC. Dito tayo sa loob ng unit natin. Nissan Almera. So kung napanood nyo yung mga vlogs natin nung nakaraan, ito yun. And ito yung nabili nating Nabudol nating dashcam sa Shopee. So dyan yan. Ganyan yan. Yung camera. Ganyan yan. So as you can see, may mga existing connections na ako. Pero sa ano yan, sa dati ko pang dashcam yan. Medyo may problema na yan eh. Yung power ayaw na mag-function. Yung rear view mirror, yung rear camera parang okay pa. So I'm not sure kasi medyo matagal-tagal ko na rin last na gamit. So check natin yan. So kabit natin. So kabit natin yung dashcam. So ganyan na yan. Yung isa. Sabit mo lang yan dyan. Yan. And dun sa rear mirror. Okay. Isa. Yan. Sturdy na siya. Okay. So, adjust natin yan mamaya. Ito yung kanyang power. I-connect natin sa power adapter ng sasakyan natin. Para ma-check natin kung gumagana ba siya. So, yan. Kaya ito yung napili ko guys kasi magaganda yung reviews nito sa Shopee. Hindi ko lang sure kung hindi ko pa na-check sa online, but yeah. Doesn't come with time na ito. Wala siyang kasamang SD card, so you'll have to buy one yourself. Diba? Uy. Sige, so check natin. I-check natin to dito sa power. Check lang muna natin ha. Uy. Insert. Ano nakalagay? Ba't ang labo? Ay, may plastic pa yung... Teka. Epic fail. Teka lang guys ha. So initially guys, ito yung itsura. Ito yung resolution ng ating dashcam. So far okay naman. So far so good. May tatakpang Lenovo dito. Tapos yung time. Kumbaga full screen talaga siya guys. Ito. Full screen yung kanyang display. Check natin yung mga features niya. So, let's go to home muna siguro. Okay, so settings. So, ano mga nakalagay dito? Front, big, and rear, small. Try nga natin kung gumagana pa to. Teka lang ha. Photo quality, volume settings, video resolution. Ito. Video resolution 1296 pixels. Pwedeng 1080p, pwede ding 720p. Photo quality 12 megapixel, 4032 by 3024 pixels. Ito yung pinaka loop recording 1 minute. Okay, natin ganyan yan. Exposure compensation. Ito. Okay, 0. Okay, settings. Ayun na yun, settings, diba? Car DVR. So, yun. Try natin kung gumagana pa yung dati kong
camera sa likod na hindi ko pinatanggal sa dati kong dashcam. Okay guys, so kinabit ko yung dati kong camera sa likod, pero parang ayaw na niya or hindi sila compatible siguro kasi walang display walang provision of display para sa likod kahit i-reverse ko walang lumabas. Try natin yung yung kanyang reverse camera na kasama dito. Okay guys, so ito yung camera kanya mismo, may tatak na Lenovo. Okay, so try natin to na ikabit dun sa unit natin para malaman kung gaano ba gaano kalinaw yung kanyang display. Okay guys, so the moment na na-plug in natin yung camera, ito na siya agad. Yun Actually sa ibang taxi nakikita ko ginagawa nila ganito yung setup. Kasi di ba nga required na yung dashcam sa mga taxis, di ba? So ganito yung setup, yung rear camera imbes na ilagay nila dun sa likod or sa labas or whatever, ang ginagawa nila dito sa loob para yun, may proof sila. Nagre-record din yun so may proof sila kung yung mga activities ng mga pasahero or whatsoever. So yun guys, kabit na natin siguro, DIY lang. So sige, paano ba? Ito yung yung dati kong dashcam na cable, parang wala na to so hindi na to gumagana. So follow lang natin itong follow lang natin to. Dito natin ipapadaan yung cable papunta dyan sa baba, dyan sa kilid, then dito. Ayun. So ito na siya mga lods, ito na yung kanyang final na resulta. So ito, kakabit na siya sa power supply. Ito yung sinasabi kong adapter sa inyo para magamit ko pa itong USB for charging. Then yung cables niya dito sa loob, yan yan sa loob. Then nakatago siya dito sa dito nakapasok siya dito sa rubber, and then ito nandyan. So yun, and ngayon ko lang din nalaman mga lads, pwede palang hilahin ito, pwede ipasok for better visibility yata, more versatile adjustment. So yan, so ito, din ako kanina, nag-explore din ako kanina. Meron din pala siyang feature for the night vision, motion detection, G sensor, parking, etc. So marami pa siyang features kumbaga. So abangan nyo Lord sa susunod nating mga videos. I-share ko sa inyo kung paano ikabit yung kanyang rear camera, tsaka para pag atras niya ma-display na dito yung sitwasyon sa labas, kumbaga yung output ng kanyang camera. So yun mga lods, yun lang muna for now. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel natin, please do hit like, subscribe, and click that notification bell para ma-notify ka sa susunod nating mga videos. And for now, yun lang muna. Peace out, be safe, God bless, and bye-bye. So tara!